Ano na? Paano? Maging ligtas, ibig sabihin, hindi ka nababangga sa kalsada. Saan matatagpuan ng jeep? Sa... Bagan. Wala sa bahay, no? Sa National Road. Yung pinuntahan natin bago pumunta ng McDo. Pupunta ulit tayo doon. Doon. Bakit doon siya nandun yung jeep? Yung mga malalaking sasakyan. Bakit nandun? Yung papuntang McDo. Hindi ko alam. Maluwag ang kalsada. Sarili. Pag dito, masikip ang kalsada. Diyan, no? Sa labasan. Saka maraming masasagasaan dyan. O, bakit walang jeep dyan sa labasan natin? Maraming masasagasaan. Saan? Doon sa labas, kapag dilagay mo dyan yung mga truck saka jeep, dyan dumaan lahat ng mga truck, masasagasaan lahat ng tao. Bakit? Eh, ang lalaki nun jeep, saka bus, pag dyan dumaan. Ba't pupunta dito, truck? Bawal nga dyan dumaan. Ba't ka pupunta dito, truck? Kung bawal. Pwede rin dumaan kung isa-isa lang. Eh, kung dalawa. Kung marami na sangkatutak, hindi na pwede. 1,000, wala na. Kasi tayo yung nakatira saan? Wawa. Oh, Wawa, baryo Wawa. Kapag sinabing Bakit baryo? baryo, maraming squatter. Ano yun? Yung mga bahay-bahay, Marami tayo bahay-bahay. doon sa pinuntahan natin sa McDo, may mga bahay-bahay ba doon? Wala, daanan lang ng mga sasakyan yon. Papuntang Maynila, papuntang Calamba, papuntang Cavite. Doon ka dadaan sa malaking kalsada. Bakit? Ngayon, pag ganyan tatawid ka, titignan mo muna yung jeep, no? Kung mababangga yung likod mo, katawan mo, huwag ka munang dadaan kapag mababangga ka, ha? Princess, dadaan ka ba kapag mababangga ka? Tanga. Dadaan ka ba? Mababangga ka na nga eh. O ulit, dadaan ka ba dito kapag ito yung jeep, dadaan din dito. Sabay kayong dadaan. Tanga na naman. Ito yung dadaan. May sasakyan nga, ayan oh. Pag dumaan tong jeep, saka dumaan ka rin, pares kayong magkakadaanan, mababangga kayo sa isa't isa. Magiging kulay, green. Oo. Doon na magsisimula yung yung... Andar, oo, andar ng sasakyan. Pag red! Oo, pag red. Pag red! Oh! Oh! O ngayon, princess, tanong ko, dadaan ka ba kapag dumaan yung jeep? Tanga na naman, tatlo na. Ayan nga, dadaan nga yung jeep eh, saka dadaan ka rin, hindi nabangga ka. Sabihin ng teacher natin, palpak lahat ang module natin ngayon. O, ganito, di ba, dadaan ng jeep, dadaan ka rin ba? Doon sa harap ng jeep? Ha? Hindi, huwag kang dadaan. Kasi mababangga ka kapag doon ka dumaan sa harapan ng jeep. Lalo na ito ay umaandar. Sa araling ito, makatutulong sa iyo ang mga kaalaman upang maging ligtas ka sa pagtawid sa kalsada. Kinain ko na pa mo. Pagmasdan ng larawan, nakakita ka na ba nito? Saan ka ito makikita? Bakit kaya may ganito? Ibig sabihin, kapag may mga ganyang guhit-guhit sa kalsada, ano ibig sabihin nito? Dadaan. Tama, dadaan, tawiran. Kanina sabi, dadaan ka ba pag may dumaan na jeep? Sabi, oo! Paano tumawid sa kalsada ayon sa mga patakaran ng batas ng kalsada? Ano? Ano yung mga batas sa kalsada? Bata! Oo. Princess!
Ah, dali, ano na? Ano meron? Ano? Ano na? Ano ba? Ano yung mga bata sa kalsada? Ah, para makatawid yung mga sasakyan. Ibig sabihin, pag huminto itong mga sasakyan, tatawid ka. Ah! Kasi stop yun eh. Kapag pula, stop, tatawid ka na. Stop Kung yung... green ay mababangga. Oo. Para saan ba yung mga ginagawa nila? Para sa tao. O para sa mga taong naglalakad sa kalsada o tatawid ng Kalsada. kalsada. Makikita natin ang mga simbolo sa kalsada ukol sa pangkaligtasan gawi kung ikaw ay nasa saan? Highway. Highway. Ano yung highway? Yung madaming sasakyan. Oo. May mga bata ba doon kailangan magtakbuhan? Bawal. Wala. Kasi, Mababanggaan. kasi daanan lang ng malalaking sasakyan yung papuntang Manila. Maynila, Cavite, At Batangas. Batangas, Calamba. Ito ang ilaw trapiko. Ano nakalagay sa ilaw ng trapiko? Pula, green, Pula, green. saka orange. Orange. Itong hinto, ano nakalagay? Asaan dyan? Huwag na maglandian. Nasaan? Itong hinto. Hinto. Ano hinto? Stop. Stop ba? Tawiran para sa tao. Pedis. Mm-mm. Bawal tumawid. Pwede tumawid. Pag-usapan natin ng pagkulan natin ng pansin ng mga ilaw trapiko. Sige tayo muna. May traffic pa yan? Oh, ayun, dito sa likod, oh. Ito. Bakit may ilaw sa kalsada? Sino sasamaan sa akin? Ako. Samahan mo na nga. Mamaya na lang to. Stop mo na. No, sige, sige.